Kagising lang siya. Ali, naka-live kayo? Ito ang kutsilyo. Ayan o, sa gilid. Nakaturong dyan sana. Hello po mga ka-dragon. Saan ang taas? Kuha. Busog tayo. Prito niya lahat. Natin. Bahala ka na eh kung katulad naman dati yung deprito mo. Hindi ka rin kapag ano taon. Eh, tatlong pan mo lang din eh. Yan, shout out kay Unico from Vancouver, Canada. Ayan. Hello po, Sir Unico. Kamusta po? Dito pa Hi ladies, musta na kayo? Watching from Canada. Okay Okay lang lang naman naman po, po. Ma'am Rosie J. na, kung magkita sayaw. Ayan ah. Dapat nag-inventory kasi kung ano yung wala. Para alam sa sunod kung ano yung bibilhin. Yan, shout out po kay Sir Joseph de Guzman from Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po sa mga taga Nueva Ecija. Dragon, mainit na rin ba dyan sa mga taga Nueva Ecija? Dito medyo mainit na, ramdam na talaga yung ano, dry season. Ayan, Galis yan. ano na, hindi na amihan. Papasok na ang ano talaga, pag-araw na, Summer. yan na yung Kainit talaga. ilang degree, Diyos ko dahil. Saan ba yung nabasa ko ilang degree na doon? Nueva Ecija ka? And shout out po kay Ma'am Girly Royalista. Ayan. Okay lang naman po, Ma'am Girly. Kayo po, kamusta na po? Hello po sa ating 15 viewers. Hello po. Gising-gising kayo at gising pa rin kami. From Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan. Dami nating viewers din sa Nueva Ecija. Si Sir Joseph at si Ma'am Girly. May kakilala rin ako dyan ay sa mga taga-Gapan. Gapan, Gapan, Nueva Ecija. Sa bungad lang yun. Gapan. Di ba taga dyan sila ano? Sila Ismulaw, di ba yan? Nueva Ecija. Yun ang probinsya nila. Gapan, Nueva Ecija. Basta sa Hindi ko Nueva alam Ecija. kung saan, ano, basta Nueva Ecija. Yan yung maluwang na farm nila eh. Small lang din. Kamusta po? Watching here in Overland Park, Kansas, USA. Yan, shout out po kay Ma'am Yolanda Pestano from Kansas, USA. Yan. Hello po, ma'am. Kamusta po, Ma'am Yolanda? Anong oras po ngayon dyan sa inyo? At dami ang gagalat eh. Banggal! Kung nag-antipasay. Hindi ba? Daridangan, kaya Huwag mo masyadong buksan ang tape para pag susunod pag dalidangan na yan. Katulad din naharaan. nagalusatan na yung mga lulukutan na. Bakan pa kasi eh. Yan. Oh, medyo. Lagi ko pa inaabangan mga upload nyo from Sir Joseph. Thank you Yan. po, Sir po. Joseph. Salamat po. Pero ngayon wala tayong Patuloy upload. dyan. Ingat po. Dahil kahapon eh, nagbilad ng palay. At naglabandera. At naglabandera ang mga Naglabandera, ladies. mga ladies. Talagang Hindi na daw naglabandera. matalon ng kabayo. Ako Isang nga, gabi, dalawang isang araw. tray na, dalawang basket na rin yung akin. Ginaahas na yata. Kanina may nakita na rin akong maliit. Ahas. Oo, ahas di ba yun ante? Pinatay mo na sana. Tapos yung nakaraan patay na siya, yung as in sobrang nipis niya na. Tapos kanina, Nabuhay. buhay. Baka panibago Baka na naman. may nanay yun, ante? Baka panibago. Tinalpal mo sana yung Oo. ulo niya. Yun na nga daw, pit-pit na nga daw. May nanay kaya yan?
Saan mo banda nakita sa kusina niya? Sa kwarto mo? Saan galing nga rin yung anak kong di sa nanay. Baka doon na sa aparador. Yung itlog. Kaya lang katakot ngayon eh, no? Yung magkaroon Basta ng ba, pusan ka. ano lang, ahas bahay. Diba pag ahas bahay, hindi naman siya, wala namang bay, ay ano. Iwan eh. Siyempre, Hindi takot naman lang eh. Kamandag. Hindi siya nanunuklaw, joke. Nanunuklaw siya pero walang kwan, walang rabies, Kaya, joke. kaya nga. Pusa nga may rabies, yun pa kaya. Kaya itong dito ko sa mga ginapagtakaan kung kagat ang ahas. Hindi natayak ko man ah. Ilang kwan na yan? Ba't yung Nagkaroon na ito pa sa Signal. signal niya na raw pa yun, kaya magkulabo ka na. yan. Kulang mantika. Oo. Kulang yung mantika. Tsaka hindi masarap pagkwan na. Kulang yung mantika. Huwag, tama na yan. Wala na tayong makita. Ay, 10:30 p.m. daw dun sa ano Kansas, USA. Sabi ni Ma'am Ang gabi, Yolanda. ang gabi kaya. Uwe. Ay, good evening po. Good evening po dyan. Dito sa atin alas 12, Alas 12 ng tanghali. 12:30. Tama, ante. Oras mo. 12:40. Ay, 12:40. Hello, naimbag nga daw yung amin. Shout out po. Garnace family dito yung Candon City, Ilocos Sur yan. Kastawot. Yan, tingnan hello ako, po nagbaga sa- bigatyo. Garnace ba or Garnace? Garnish. Family dyan sa Candon City, Ilocos Sur. Hello po sa inyo dyan. Hello po. Pinang-shoutout ni Ma'am Kate Garnacion. Ang bagnal daw yung tapo. Ilocano? Ilocos. Ang bumiwabi na ako. Naimbag. Naimbag na daw. Ang bagnal daw yung ako. Kamusta po? Ay, magkano po ang ang sibuyas ngayon diyan sa Nueva Ecija? Diyan sa Ilocos. Magkano po ang kuha ng mga buyer? Dito po kasi ay yan, salamat po sa pa-sticker, Ma'am Yolanda Pistano. Thank you Yan, po, God Ma'am bless you. Yolanda. God bless po sa inyo. Salamat po. Ingat po kayo dyan. Sa pagpapalipad. Ano, hindi mo natuloy? Hindi na. Ay, walang Nalusog. Ito yung dilaw. Yan, hello po, Sir Willie. Sir Willie Mendoza. Nakauwi na pala si Sir no. Ay, nandun na naman. Nakalipat na Nung naman. nakaraan nag-post siya, kasama niya yung mga anak niya. Mahilig talaga sila mag-con. Tumaray. Ay, pati yung anak niya. Oo. Sumaray. Sumaray. Anong oras ngayon dyan, Sir Willie Mendoza? You're welcome po. Ingat din po kayo palagi. Ingat din po, Ma'am Yolanda. Pestano, yan. Shout out Kapatid pala sa si Ma'am mga Yolanda. Pestano family. Shout out kay Ma'am Lloyda family. Hello po, good morning po. Yan, Hello sa po. Van Ordin family, kay Ate Lloyd at Sir Kay Robert. Ma'am Good evening. Kay Ma'am Kay Sir Elmer Ramos, kay Manong Junior, Ehem. Gayen. Kay Sir Gayen. Kay Good Sir, morning. Ay, good kay Sir afternoon. Gayen. Gising na, Sir Gayen. 8:43 naman kila Kwan ante, Sir Willie. 8:43 p.m. Monday. Gabi? Ibig sabihin, Kwan? Kanina Gabi? sa naman, Ang bagnara din Sir Gayen. 10:30. Sir... Saan ba si Sir Willie? Ano na? Sir Willie. Ang bagnara din yung aming tapo. Ilog mo din Ilocano? Ay, Ilocano. Sir Willie? Ali, Tagalog. Ay, sorry po. Sino Ilocano na tayo? Si Sir Junior. Sir Gayen. Hello camera girls, sana mag-day in a life din kayo bawat isa, life outside vlogging, may iba naman episode. Have a good day sa inyo, powerful girls. Actually, naisip ko na rin po yan. So, try natin yan para maiba naman nga. Kahit ako rin na na lang. Na. Dito na lang kami nandito. Hindi ka makalabas. May COVID. Joke. Pandemic.
Sabi ni Ma'am Maricho Caparoso. Hello po sa inyo mga ka-dragon fruit ladies. Ano po ang recipe natin ngayong lunch? From Sir Dante David. Kung lang po, Nagluto lang po, ay gumawa lang po kami ng ano, ng Alipaw. palitaw. Ayan. palitaw sa lahat. Palitaw sa loob. May buko. 8:43 Monday ng Hindi ibig ngayon ay sa ating Tuesday. Monday. Sa kanila. Kala ko nandito sa Batangas si Sir Willie. Kauwi na eh. Nakalipad na ulit. Pauwi na. Nabis niya kaagad. Namiss mo na si Sir Well. Hiroy. So, yun. Grabe, sobrang init. Hello po sa ating 29 viewers. Ano sa 35? Kabilis ng 20 nila. Naturog dansan. Gising-gising na, Sir Gayen. Sir Anonymous. Balik Gising naman na. Ama yun. Naku, kapal to. Nadia yun. Kawawa guys yung aso namin. Hindi namin alam kung pusa daw yung may gawa nun. Nahiwa yung ano dila. Pagdating namin nung isang araw dito, may dugo yung nguso niya, tapos nakalabas yung dila. Nakalawit yung kalahati ng dila niya. Magkain siya ganun. Hindi niya ma... Sabi kasi nila Kuya Efren, ano daw, nung pumunta daw siya dyan sa gitna ng bukid, may mga pusang ligaw daw. So, parang nakaaway niya. Baka pusang itim. Malaking pusa siguro yun. Matapang. Pusang gubat? May pusang ano rin pala. May pusang patag, may pusang gubat, may pusang mukha. So, yan, kahit ang mag 20 minutes ang daya. 2 minutes. Baka manaksak ng hindi haluto mo. Ano bang ginagawa? Gawin natin yan yung ano, yung isa-isang kwan. Sa isang. Yung doon lang kayo sa bahay niyo, kung ano yung ginagawa niyo, kung galaba kayo. Ako ang mag-import ay na mag-kwan na. Mag-kwan. Mag-ibang gawin sa bahay kung Itong dalawa, ako mag-video, ikaw kahit sarili mo na. Basta i-set up na yung camera mo. Ay, yung kahit yung GoPro yan. Hanggang lobby, marunong. Kaya nga ako mag-kwan sa inyo. Kamusta weather dyan sa inyo, KDFL? Ito po ay mainit na po. Ay, ramdam na namin ang ano talaga, dry season. Ngayon pa nga Ano, lang po, ngayong wala, araw. ano na, hindi na mahangin. Hindi katulad nung ano, nakaraang. Parang araw. Umalis na ang ano, amihan. Medyo may hangin ka rin naman, pero kwan, madalang na. Nagkatamtaman lang sana, parang di makuha yung mga tala. Kaya, Laglag. Yung mga... Kaya nga lalo yung mga papantalang. sa amin, kasalukuyan hindi rin, na galabas. hindi rin pala maganda yung ano, yung sobrang lakas ng ano, hangin. Kaya yung mga bunga ng bulaklak ng palay nahuhulog. So, pag anihan, kunti lang maani mo pag ano. Alam nyo ba dyan ang papait na gulay? Papait. Pait. Ay, opo, Ay, alam papait po yan, namin. papait. Papait. Ay, ngayon matagal ko na rin hinahunting yung papait na yun. Sa ano yun marami. Kaya Sa malay. hindi naman marap ni Kuya. Hindi ko alam kung natikman ko lang yung ano. Sobrang pait nun talaga. Kaya papait. Papait. Hindi ko pa natikman. Ikuan mo sa Ako din. alamang. Parang hindi ko pa natikman. Si mamang mahilig doon. Tsaka katuray. Meron din pong katuray. Yung katuray hindi ko pa rin po natin
natitikman. Sabi nila pang low blood ba? Oo, Pang low high blood. blood. Ay, Low pang blood. low blood. Kaya bagay sa mga high Hindi ko blood. matandaan kung may episode na kayo noon. Masarap yun. Ihalo pag mainihaw. Episode kayo. Yung ano yung Inlook katuray. ka na Pangasinense din ako. Sarap yung kuha. Manamis na mes. Yung katuray. Ilaga lang. Tapos naman na yata ang pinagkakaturay. Tapos na eh. Hindi pa. Ngayon. Ngayon pa lang. Try natin yung katuray. Hindi ko pa rin yan natitikman eh. Katuray. Yan yung gulay na hindi ko pa natikman. Pero yung papait po, natikman ko na yun. Baliktad naman Sobrang tayo. pait nga lang. Hindi rin ako makadami nun eh. Pero Masarap, makakon siguro yun. Maganda yun sa mga kwan. Mahihilo. Mahihilo. yan, Gabo. kay Sir, nag-comment si Sir, or si Ma'am Loida yan, or si Sir Robert. Ay. From Hello po! Florida. Hello po! Good evening, Sir, and Ma'am Loida from Florida, USA. Ingat po kayo dyan, Ma'am Loida family. Ikaw muna nabalik pa. Sir Robert. Kay Sir Robert. Yung mga anak niya. Good evening po. Ang ganda yung umali natin sa Saan na tayo magpunta tayo na Ito tayo. kila Albuna. Doon sa Albuna, magsukat tayo ng mukha ng bata. Kailangan. Pinakalma lang namin at may enkwentro ang Yung nakarang araw na meron na naman. civilian at mga rebelde. Ano ba? Mga Rebelde at mga ano. Bilyan bago rebelde. Parehas lang yun. Parehas lang yun eh. Yung mga rebelde at army. Kasta-kasta kayo. Kapulisan. Ano na taligaya. Pwede po ba kaming pumasyal yan sa inyo? Pag nakapagbakasyon kami, gusto lang kasi naming maranasan ang feeling ng pagtatambay niyo dyan. Para kasi ang sarap magluto at kumain sa kubo. Hindi na ako makaluto. Kaya na ako. Welcome po kayo dito, Sir Dante David. Basta inform niyo lang po kami kung kailan para naman makapaganda kami. Para mahanda natin yung dyan, mga Dapat ihanda. manok-manok at baka. Naks. Na native. Native na manok. May mga ahas din ba kayo nakikita dyan sa inyong palayan? Ay, opo, marami. Marami po. Iba't ibang klaseng kwan. May kubra, may sawa, may agwaso nang ginatawag nila. Yung agwasan yung itim. Si Kuya Pagbaso Efren yung ang madalas matapang. nakakita. Pero lagi ba naman siya dyan, oh? Lalo ngayon mainit. Kapag nagpatubig sila ng palay, doon lumalabas yung ahas. Parang siguro mag-inom din, ganun. Katakot siguro kung matuntun mo yung pinakakan nila na. Ay, Diyos ko, hindi ako sunggarap na Yung pila-pila. Yung sinundan natin. Ay, oh, yung dito, oh. Yung kanina, yung banyo na nanay ko dyan. Ano ba yung kunin natin ngayon? Ubi ata yun. Kalokos nga karasaan. Doon sa banyo na nanay ko dyan dati. Di ba nagtundo sila ng kahoy sa silaw? Ako lang yun yata May butas nakakita. sa doon sa may kahoy. Inugay namin Basta yung sa mga kahoy-kahoy na Napukay doon sila. nakuha namin pinapatay. Anakay. Naling kalokos pa. Ako yung mawin ko. Hello, Miss. Love you from Sir Nathan Matalo. Love you daw, ante. Sabi na ni Sir Nathan. Thank you po. I love you to Love you rin daw po. I love you. Kayo na. Kilmarsing, oh. Uncle Marcin. Lumalaglag si Pasing. Parang wala man sa Kilmarsing. Hindi man nanonood yun. Lagi kayo mag-iingat yan. Thank you so much po. Thank you Thank you po. po. Kala ko lagi kayong galit. Ganito pili na to.
Yeah. Ganyan ka nag-shot. Hindi ko yun pa. Ako na mo eh. Dito ulit. Tama. Pwede na yan. Nagpula na rin. Pag sa baryo kasi sobrang init guys. Kaya maganda pag ano, dito talaga kami. Shoutout po mga DFL from Cabuyao, Laguna. Happy lunch po. Yan. Thank you so much po sis. Sis Loraya. Hello po sa mga taga Cabuyao, Cabuyao, Laguna. Laguna. Hala kayo. Okay, end na natin yun. Ay, sir, you should. You should do an English only challenge. Hi, Oh, sir. mag-English ka daw, ante. Hi, Sir Robert. Hello po sa, hello po sa inyo. Nagtagalog eh. How's your day? How's your work? Ante, Sir? it's time to, Kakain na po ba na kami? Good evening po, Sir Robert. English ka no. Yun na nga, good evening. Challenge ka na. Hanggang gano'n lang. Good evening. Good eve. Nahiya bigla sa Tiligaya. English only challenge. Oo, English only challenge daw. Pag nakapag-English. Sis Lorayo yung nag-comment kanina. Ano po lunch nyo ngayon? Secret! Charot. Hindi lang, kakamerienda lang namin ng ano ng palitaw. Palitong sa Kaya yung lunch namin, kahit ano na lang yung staff namin dito. Giselle! Hi, Giselle! Nag-comment na si sir eh. Nagtahimik na. Natakot po kami mag-English. Kayo mo, natakot pa. Let's go! Oh, let's go na daw. Saan ang next outing nyo? Summer outing ng buong DFL? Wala nga po eh. Sa may ilog po. Batu Ili. Balak sana namin magbora. Kaso nabura. Doon sana usap. O sabi ni sa nagchat si Kwan sa akin, tagkuan lang daw yung per head. Nung nag-ano siya, pero siyempre Sir- ngayon mahal na. Sir, ano? Sir L.